tinulungan mo kami, best friend, may advantage ka. Kasi si AJ may gusto talaga sa GG ko. Ano ba yun? Ano ba yun? Explain mo, G. Explain mo. Ano mo? Pwede rin yung wingman ko. Uy, Kalabaw. Kahit kailan hindi ko pinangarap maging wingman at saka wala tayong panggasto sa ligaw-ligaw na yan. Mahal yan. May trabaho ka ba? O sige, ganito. Pusang ina. Papayag akong maging wingman mo kay AJ. Nice! Nice! Teka lang. Mukhang paniwalang-paniwala tong si Kalabaw na may gusto sa kanya si AJ. Ha? AJ? Kalabaw? Funny yarn? Anong plano mo sa buhay ba, Kalaw? Ba't ka nakikisaw-saw, tol? Nakikita mo lang kasi na sobrang putok na putok yung pangalan ni AJ, Jeron, Ares. Gusto mo makisaw-saw, Kalabaw. Kasi walang nanonood sa'yo. Kaya ngayon, naisipan mo, uy, makikisaw-saw nga ako dito. Kasi ang daming nanonood eh. Baka marami di manood sa akin. Isipin mo ng maayos, baka wala kang chance dyan, baka makancel ka pa. Anyway mga bossing, kamusta kayo dyan? Icho boy, boss Cirque, bakarirag. Yan! So ngayon mga bossing, react tayo sa upload ni Tito Otits 2. So ano pang naantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Guys! Nararamdaman ko talaga! Gustong-gusto na ni AJ! Makapal mukha mo! Parang Dalawang chismoso ng bootcamp, pre! nalungkot ka dyan! Di ako nalungkot. Narinig ka. Anong nangyari sa'yo? G! Alam mo na ba yung bago ngayon, G? Oh. G! May bago ngayon, G. Si Ano yan? AJ, may gusto na sa akin! Ang kapal ng mukha, ang kapal ng mukha. Saan ka kumukuha ng kapal ng mukha? AJ yan, natotoo yan, G! Oo, G! Ano, G? Puro chismis na naman yan ah. Mo ba? Sabi G, eto, nangyari kanina, G. Tumataan ako. Pababa ako niya dito. Pababa ako niya. Nakita ko si G. Hanggang sa ano, tapos ang ngiti. G, feeling ko parang hinuhubar nun sa isip nun. Alam mo, feeling ko mapiling ka. Wisit, hayop na yan, nginitian lang yan, akala mo. G, isipin mo to, G. Ganto mukha, pare. Rare breed to, pare. Exotic yan, G! Exotic, Hindi, alam awesome. mo yung exotic, ibig sabihin rare yan. Oo. Bihira. Walang bihira. magkakagusto dyan. Unusual, ibig sabihin, bihira makita. Kasi ang gwapo mo, G! Hindi ko nga, G. Gusto niya ako halikan kanina, G. Uy, talaga, G! Hindi ko na rin siya pinansin, G. Mga babae Kaya talaga, ngayon, ano? G. Eto total, gentleman naman ako lalaki. Yan! Ano Bakit naman yan, ako, G? G? Alam mo naman. Oo, sino ako, G? oo, talaga, G! G, darating din yung araw na liligaw ako sa AJ. Samahan mo muna. G, kailangan nung malaman ni best friend to, G! Oo, G. Kailangan- Ito naman, G. Di ba? Sila Ares, G. Oh. Meron silang sob. Oo. Ang pinila sa sob. Oo, tsaka si Jeron may ready. Meron, may ready. Oh. Ako naman, may Tito Otit. Matik yan! Si Tito Otit. Dadamay niyo Oo, pa mas si maganda. Partner. Si Tito Otits. Si Tito Otit. Oo, ay di lamang tayo, G! Kaya Kailangan na natin siya. Sorry lang. Tulog si best friend. Okay lang yan. Wala. Oo, gising mo, G. Best friend! Best friend! G, sabihin na natin! It's ligaw na! Gising! Oh, tsara natulog yung tao. Ang gugulo niya, pati si Coach Chuck. Best friend! Ay! Wala! Naiiwan ka na sa balita, best friend! Uy! Gumising ka muna, best friend! Tulungan natin yung GG ko! Tama yun ba yan? Natutulog yung tao eh. Bir! Alo! Uy, best friend, supportan mo naman kami, nagagalit best ka. friend! Otit, tulungan mo naman, Otit. Wala! Mas magaling talaga si Sob! Uy, best friend! Best friend ha! Si Sob tinutulungan si Ares, yung GG ko tulungan mo naman! Oo naman sa'yo, Otit. Ano tutulungan? Anong tutulungan yan? Hindi ko alam yung may plano kayo, ha? Uy, best, Ano yan? best friend, ito. Pag tinulungan mo kami, best friend, may advantage ka. Kasi si AJ may gusto talaga sa GG ko. Totoo, G. Kapal ng mukha. Anong G, ano kwento mo naman nga yung... yung nangyari kanina. Kwento mo yung nangyari kanina. Dumaan ako, pababa ako, tapos nandiyan ako na AJ. Parang gusto niya halikan. Nagpapatawa to si Kalabaw. Joker siguro to, Joker. Komedyante to, pre. Mga titig
niya, para siyang hinuhubaran. G. Ew. Uy, Kalabaw. Baka nananaginip ka ng gis niya. Ako'y natutulog na inistorbo niya. Ikaw ata yung binabangungot eh. Oo, Sim. Tangin na lang mga trip niyo. Natutulog nga yung tao eh. Ikaw lang ba Sa mabay nga eh. Tangin na naman oh. Lakas ng takanganin niya. Uy, teka lang, best friend. Uy, teka lang. Uy, best friend, teka lang. Uy, best friend. Uy, best friend. Uy, teka lang. Teka lang, di ba mag-best friend tayo? Pakinggan mo naman ako. Pakinggan mo naman. Problemado, Pakinggan mo naman ako, best problemado. friend. Best friend, ikaw na nga lang inaasahan namin susuporta sa amin, tapos ganyan ka pa. Sabi mo, hindi ko naman alam kung ano yung supporta na gusto niyo hingin sa akin eh. Eh, paano? Nataingan lang ako dun, ano bang matulog ako? Paano mo malalaman? Iniiwasan mo kami, di ba, G? Ano ba yun? Ano O, explain mo, G, explain mo. Ba naman, pwede ka maging wingman ko. Oy, G. Pucha, nagre-recruit ng wingman. Gumugusto talaga. Mukhang papanindigan mo ah. Kasi, pag naliligo sila Ares G, may mga wingman Oo, sila eh. oo, oo. Si Ares, kay Sob. Oo. Tapos si Jeron, kay, Ray Dick. Oo. Ngayon, ikaw naman ang wingman. Tsaka, best friend, ayaw mo nun opportunity mo to, magiging best wingman ka ni, Uy, Kalabaw. Kalabaw. Kahit kailan hindi ko pinangarap maging wingman. At saka wala tayong panggasto sa ligaw-ligaw na yan. Mahal yan. May trabaho ka ba? Uy, best friend, alam mo, ang panliligaw, hindi kinakailangan gumas. Ang mahalaga, nagmamahalan sila. G. Sa ano, pag nagkaroon ng anak yung dalawa, paano mo mapapakain yan? Pagmamahalan lang? Di ba ang Kalabaw? Ang kinakain bilis mo naman masyado, Otits. Oh, yun, pwede na yun. Di ba, G? Teka lang, G. Teka lang, Hindi G. yata alam niyo, G, na may mga sikreto ang pera. Hindi mo nga alam, best friend, yung taas, binili na namin yun, di ba? Hideout namin yun. Hideout namin yun. Pero naman pala kayo, ba't sasama niyo pa ako? Ay, hindi ka lang, G. Best friend, ito naman. Air comedy to, pre. Mga plano ninyo, mamaya mapahawak pa ako. Ito na, re-rect tayo na kita, best friend. Gusto namin maging wingman ka niya, no, Kalabaw. Oo, kasi di ba, parang ikaw yung gagawin kong boss 150, makamukha naman kayo eh. Oo. Ano naman yun eh. Tsaka mas- hindi kayo magkamukha ni Ares Kalabaw, hindi rin kayo magkamukha ni Jeron, ano ka ba? Oh, hindi talaga. Mas gwapo yung AJ ko. Ah, magaling sumagot si Inzay. Ano ba? Ayaw ko ng problema. Huwag mo na yun, kasi ikaw na lang yung makasama ko eh. Mga ano, best friend. Tingnan mo yung AJ ko. Load ka ba? Dito naman ako eh, diba G? Yung AJ ko. Ayoko. Best friend, tingnan lang. Ayoko. Tingnan lang. Uy, pigilan mo, G. Teka lang, gagawin ko lahat, promise. Oh, Promise. oh, promise. Lahat ng iutos mo, susundin ko. Yan, oh. Promise, maniwala ka. Kalabaw, ikaw yung Kalabaw na nagpa-promise na hindi nagtutupad eh, kaya kilala na kita. Uy! Nako, GG. Tingnan ko lang, best friend. Promise! Promise na nga eh. Ano ba to? Sigurado ba to? Oo. Mukhang desidido eh. Tingnan mo, sincere mo ka. Oo, di mo. Talagang, pakiramdam ko talaga kasi sa kanya may gusto eh. Ang ganda naman, best friend, alam niyo ba yung gusto niyong pasukin na ano, na kalokohan? Kalokohan ba yan? Kalokohan ba bang pag-ibig yan? Hindi kalokohan to, totoo na mga G. Oo, tsaka best friend, yung pag-ibig, hindi ginagawang kalokohan yan. Oo nga, best friend. Eh, wala eh. Si Kalabaw yung manliligaw. Pwede bang gawing seryoso yun? Uy, Gigi ko, pakita mo yung seryoso, mukhang O seryoso. sige, ganito, pusang ina. Papayag akong maging wingman mo kay AJ. Oh. Teka lang, hindi pa ako tapos. Ano ba yan? Gusto mo talaga? Seryoso ka ba talaga? Oo naman, O bukas, gumising ka ng maaga, alas 8, gisingin mo ako ha? Oo, sige. Kung tunay kang nagsasabi ng Oo, totoo at tunay ang oo. pag-ibig mo kay AJ ha? Sige. Alas 8, gisingin mo ako. Pag hindi mo ako ginising ng alas 8, hindi na kita susuportahan sa pinaplano mo. Ah! G! G! Nararamdaman ko na sasagutin ka na ni AJ! G! Gusto ng G. Oo, Isipin mo, G. Yung ano, yung... Ito si Ay, Alex sa Kenan. Jeron. Feeling ko ginagamit niya lang yan kasi para makilala siya eh. Pero ako... para kumapit sa sikat. Ikaw, tunay na pagmamahal lamang. Nice one, G! Pusang gala, G! Di ko maseryoso, G! Nice one, G! Nakakahawa yung energy niyong dalawa. Insight tsaka Kalabaw. Diyos ko. Hindi ko alam kung bakit to makikisaw-saw si Kalabaw. Hindi ko alam kung anong paplanuhin nitong si Kalabaw. Kung bakit niya gustong ligawan si AJ at bakit siya nagiging delusional. Tinignan lang siya ni AJ. Tapos napangiti lang siya ng konti. Tapos pakiramdam niya may gusto na si AJ sa kanya. Kalabaw, gising. Mukhang tulog ka, tol. Hindi natin alam. Baka may
maibubuga nga talaga tong si Kalabaw, no? Mukhang siguro gusto talaga niya si AJ at hindi ko alam ba't ngayon lang dahil siguro dati meron si Ares, ngayon si Jeron. So ngayon nakita siya single si AJ, liligawan niya si AJ. Hindi natin alam kung ano pwedeng mangyari dyan mga bossing, no? Pero yun na nga po mga boss, naging comedy yung video na yun na napanood natin. Hayop na yun, hindi ko maseryoso si Kalabaw tsaka si Inzay, pre. Yung dalawang chismoso ng bootcamp, yung gang chismis, no? So ayun na nga po mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng tumapos ng ating video. Sana nag-enjoy kayo at syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli, paalam, Sir TV out. Peace.